Itan po dahil po sa malakas na sound system na uwi sa saksakan dyan po sa may bayan ng Asinggan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM Report. Dalawang tao kabilang ang live-in partner ng suspect ang nasugatan matapos silang saksakin sa isang insidente na nagugat sa pagtatalo dahil sa malakas na tunog ng sound system noong Mayo 30, 2026. Ayon sa pulisya, nagkaroon ng mainitang alitan sa pagitan ng suspect at mga biktima na nauwi sa pisikal na komprontasyon. Gumamit ang suspect ng kutsilyo at inatake ang dalawang biktima. Ang live-in partner nito ay nagtangkang umawat ngunit aksidenteng nasugatan sa braso. Agad na dinala sa ospital ang mga biktima at kasalukuyang nasa stable na kondisyon. Nagsagawa ang pulisya ng hot pursuit na nagresulta sa pagkakaresto ng suspect at pagkakarecover ng ginamit na patalim. Ang suspect ay nasa kustodiya na ng Asinggan Municipal Police Station para sa kaukulang investigasyon at disposisyon ng kaso. Kasama mo Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.